Ilang araw na lang at ipagdiriwang ko ng aking silver sacerdotal anniversary. It was December 11, 1997 when I was ordained priest at the Metropolitan Cathedral together with Father Pete Sichon and Father Sotero Yutok Jr. At sa pagdiriwang ko ng aking ika-25 taong pagkapari, isa sa mahalagang bagay na nais kong bigyan ng pansin ay yung mga pagkakataon na may pananampalatayang naipahayag. 7 years ago, after the rite of the sacrament of baptism in my former parish in Christ the Divine Healer Parish in Santa Lucia Resettlement, Magalang, nilapit sa akin yung isang baby na si Baby Sam at hindi ko makalimutan to kasi nang ilapit sa akin pagkatapos ng pagbibinyag sa kanya, heto't nagsabi yung may karga sa bata, Father, pwedeng paki-bless itong baby kasi mayroon siyang karamdaman. Palambot ang kanyang buto. At pinaulakan ko yung kahilingan na basbasan yung bata. Naibalita na lang sa akin, pagkalipas ng ilang mga araw, binalik pala sa hospital ang baby for follow-up check-up. At laking gulat mismo ng doktor nang mapag-alaman niya na naging normal yung buto ng bata. Isa ito sa mga kwentong binabalikan ko na kung saan may nakamit na biyaya kasi may ipinahayag na pananampalataya. At wala rin itong pinagkaiba maray sa kwento sa Ebanghelyo na may 2 bulag na nagmakaawa kay Jesus. Heto sila sumunod o sinundan si Jesus habang pinapahayag nila, Son of David, have pity on us. Nagmakaawa sila sa Panginoon at nang pumasok sa isang bahay si Jesus, lumapit ang 2 bulag at ang sabi ng Panginoon sa kanila'y, naniniwala ba kayo na magagawa ko ang inyong hinihiling? Do you believe that I can do this? Yes, Lord, they said to Him. At itong naging daan, nang ipahayag nila ang kanilang pananampalataya, meron silang nakamit na biyaya. Jesus said to the 2 blind men, let it be done for you according to your faith. At nakamit ang kagalingan dahil sa pananampalatayang kanilang ipinahayag. At ito ang paanyaya sa atin at hamon ng Ebanghelyo sa ating banal na pagdiriwang na ito. Tayo na naghahangad na makamit ang biyaya mula sa Diyos, kinakailangan lang nating ipahayag ang ating pananampalataya. Hamon sa atin ng Ebanghelyo, tayo sumampalataya nang makamit ang biyaya. Batid nating may pagkakataon na may isang bulag na lumapit kay Jesus at ang pangalan niya ay Bartimeo. Iniisip ko lang kasi bakit 2 yung bulag na lumapit sa Panginoon at nagmakaawa at sila'y kanyang pinagaling dahil sumampalataya sila at kaya't may nakamit na biyaya. Iniisip ko lang, kaya marahil 2 ang lumapit na bulag sa Panginoon, hindi lang dahil may kani-kanyang kahilingan 2 bulag. Bagkus gusto kong maniwala na 2 ang bulag na lumapit sa Panginoon at nakiusap, nagmakaawa sa Kanya. Kasi hindi lang naman isinaalang-alang nung isang bulag ang kanyang kahilingan. At gusto kong maniwalang isinaalang-alang din ng kasama niyang bulag ang kanyang kahilingan kung paano ang isang bulag ay nagmakaawa rin sa Panginoon, di lang para sa kanyang sarili, bagkus isinaalang-alang din niyang kapakanan ng kanyang kasama pang bulag. Ang punto, sa buhay, pinapahayag natin ang ating pananampalataya, hindi lang upang makamit lang natin para sa ating pansariling kapakanan ang biyaya na kaloob ng Diyos. Tayo marahil binibigyan din ng pagkakataon ng Diyos upang kapag pinahayag natin ang ating pananampalataya, may ibang mapapabuti. At yan din siguro ang dahilan kung bakit binabalikan ko yung kwentong pinag-iusapan ako at pinabasbasan yung baby na si Baby Sam
na dahil malambot ang kanyang buto, wala pa siyang kakayahang magsabi para humingi para sa kanyang sarili. Kaya teto, alam ko hindi magulang, hindi rin ninong at ninang yung may karga na nakiusap sa akin upang ipagdasal para sa kagalingan yung bata. Pero ang mahalaga dito, mayroong iba na pwedeng magdasal at sumampalataya nang sa gayoy ating makamit ang biyaya. At siguro isang kwentong gusto ko rin balikan kanina lang umagang pagkatapos ng 6 o'clock mass sa parokya. Heto't may isang lumapit sa akin at may kargang aso. Sabi niya, Father, naaalala mo pa ba ako during the pandemic? Ako yung lumapit sa iyo at nagpadasal. Actually, yung intention niya hindi para sa kanya, para sa kanyang aso. Yung aso na nagkaroon yata ng bukol. At kinukwento lang niya kanina, sabi, Father, alam mo yung langis na binigay mo sa akin, yun yung pinahid ko rin sa aso ko na nagkaroon ng cyst ng bukol. Alam mo, Father, lumiit yung bukol. At ito, nagpahayag ng kanyang matibay na pananalig sa Diyos, hindi lang para sa sarili, sa sariling kapakanan, kundi bagkus para sa kapakanan din ng kanyang, maging ng kanyang alagang aso. Ito'y patunay lamang na sa buhay, hindi lang tayo lumalapit sa Panginoon upang hilingin ang kanyang biyaya na kapag tayo sumampalataya'y matutugunan ng ating personal na kahilingan. Ito'y pagkakataon din para sa atin na maging instrumento at matugunan din ang pangailangan maging ng ating kasama, maging ng ibang kapwa. Kaya't sa misang ito, paanyaya ng Ebanghelyo'y tayo'y sumampalataya ng makamit ng biyaya. Sana kalugdan tayo ng Diyos. At ngayong minsan pa'y pinapahayag ang ating pananampalataya, mayroon tayong makamit na biyaya, maaaring nakalaan ito para sa ating kagalingan, o dili kaya nakalaan din para sa kagalingan ng ating mga kasama, maging ng iba. Kaya't manahimik tayo sa sandaling ito at minsan pa'y idulog natin ang kanikanyang kahilingan sa Diyos. Paanyaya lang sa atin ng Ebanghelyo'y katulad ng 2 bulag, tayo sumampalataya ng makamit ang biyaya. Almighty God, just like the 2 blind men in the gospel reading, we are also expressing our faith before you, asking you that through your love and mercy, you will bestow upon us your blessing so that we'll be blessed and we'll be healed. As we reiterate before you, O God, our personal intentions, we too include in our prayers, our family, and other loved ones. Remembering all the avid viewers and listeners of the radio station of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, that through this daily Eucharistic celebration, this daily Eucharistic celebration, in recognizing your love and healing presence, pour out once again upon us your blessings to answer favorably to our intentions, so that together with our family and other loved ones, we'll be blessed, will be healed, not just physically, but even emotionally, psychologically, and spiritually. As we entrust, O God, before you, our personal intentions, we do claim that you are right now pouring out your blessings upon us, intended to answer favorably to our needs, to our intentions. Heto po kami, patuloy na sa iyo sumasampalataya, kaya't patuloy mo rin kaming kalugdan nang makamit namin ang iyong kaloob na biyaya. At ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Marapatin mo nawa, O Diyos, na gawin mong instrumentong misang ito ng radyo ng aming Archdiocese, nang minsan pa'y makamit namin ng iyong pagpapala habang aming pinapahayag
ang aming pananampalataya, tiyak na makakamit namin ang iyong kaloob na biyaya. Bigyan mo kami ng pagkakataon, O Diyos, na tugunan ng paanyaya o hamon ng pagliliwang na ito, na kami sumampalataya nang makamit ang biyaya. Amen.